Hi guys! Welcome back to my channel! Kumusta po kayo? Maraming salamat po pala sa mga nanood ng videos ko. And please like and subscribe na po mga Zai. Ang gagawin natin ngayon ay Miss Chinita Makeup Look. So first guys, mag-foundation muna tayo. Ayan. Ayan, ayusin nyo. Ang magandang foundation talaga, yung gandahan nyo pagka blend talaga. Yung so pag-sikreto din yung pag-blend mo ng foundation para talagang maganda yung result. Blend ng mabuti. Talaga. And then, concealer. Ito siya guys, iniikot lang siya. Ayan o. Iniikot lang. And then, blend natin. Napaka ano nito guys, napaka blendable talaga. Ang bilis niya mag-blend. Ganda. And then, let's set it. Set natin ang ating. Pag mag-ano kayo ng powder guys, ano lang, mas maganda talaga brush kaysa ano, sponge. Kasi parang sinisip-sip na yung product. Kung ano, brush, talagang lalapat talaga sa ano nyo, sa skin. I-absorb talaga sa skin. Tsaka maganda yung texture yun. Yung texture pagka-brush. Recommend ko sa inyo brush gamitin nyo sa powder. Maganda. Sabi eh. Set ko na guys. Magkikilay lang ako guys. Kilay slime. Alam niyo yan. Kilay slime. Gamit na gamit yung ano ko. Brow pencil. Gamit na gamit. Konti na lang. Ayan. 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 Ayan guys, tapos na natin nilagyan ng kilay, pang malakas ng kilay. Mag-eyeshadow na tayo. Nilagyan ko na rin ng concealer and sinet ko na rin. Then maglalagay lang ako ng eyeshadow, ganyan po. From Makeup World. Yun, nude. Nude siya. Yun. Ganito to. Nawala yung isa. Dalawa to, natatanggal kasi ito. Pwede mo siyang tanggalin. So, maglalagay nila ako. Ito yung gagamitin kong transition shade. And then, kuha lang ako dito, uli, itong kasunod niya. Kasunod. Ayan. And then, buka tayo ng pink. Siguro, ito.
And then, i-blend ko lang lahat. Taas. Sa dulo. Ayan. And then dito sa harap. Ayan. Ayan. And then, maglalagay ako ng color pink. Pink. Yan, paghahaluin ko siya. Ito. Saka to. Kakamayin ko lang, guys. Hindi ng pink dito. Ayan. Ayan. Ayun guys, ganyan po siya guys. Parang ano, halo effect. Halo. Halo pala yun. Sorry, halo. Ayan, halo. Ganyan po siya. Then gagawin ko na sa kabila. Diyan lang kayo. Guys, nalagyan ko na sila pareha sa taas at sa ibaba, sa lower eye ko. Nalagyan ko na po. So, maglalagay na po ako ng eyeliner. Dahil chinita tayo, hahabaan ko ang aking paglalagay. Ayan. Ayan, siguro kahaba. Ayan. Ganyan. Ganyan siya kahaba. Dahil chinita. Ayan. Diyan na kayo guys ha. Magbabalik ako. Lalagyan ko lang sa kabila. Okay? Ayan. Nalagyan ko na po siya. Maglalagay ako ngayon ng mascara. Okay tayo. Ayan. So, maglalagay ako ng false eyelashes. Ipapakita ko sa inyo kung paano lagyan. Ayan, nalagyan ko na siya ng pandikit. Lalagay ko na siya ngayon. Ayun guys, success! Lalagyan ng false eyelashes. So, lalagyan ko na sa kabila. Diyan na kayo. Ayan, pares ko na siyang nalagyan. Lalagyan naman natin ngayon ng mascara sa baba. Ayan. Mabila naman. Minsan pag naglalagay kayo ng mascara sa baba, ingatan nyo. Doon lang sa dulo, wag doon sa pinaka sa loob. Sa dulo kayo focus. Kasi kung sa paloob kayo, madudumihan yung nyo, lower eye nyo. Ayan. Oh. Ayan. And then magko-contour na tayo. Mabila. And then, sa forehead. Ayan. Sa jawline. Pag bibili kayo ng pang-contour guys, i-test nyo muna sa skin nyo kasi may minsan na, nagre-reddish, yung iba diba, reddish na pagka-brown, ganyan. Ako tinitesting ko muna. Ito reddish to, ito. Reddish to sa akin. Ito lang isa.
Mas okay. So, ganda yung pagka-brown. Ayan. All set. And, magko-contour tayo sa nose. Blend lang, mabuti. Ayan. Ayan. Dito. And then, mag-lipstick na ako, guys. Ayan, lip liner. Ayan. Lalagyan ko lang din sa Ayan. And then, yun, mag-lipstick na tayo. Ayan. Ganyan siya. Then, highlighter. The highlighter na sa'yo. Malapit na tayo matapos, guys. Ang nalagay kong highlighter dito, medyo pink. Ito, pinkish. Ayan, pinkish. Ayan. Let's try it out. Ayan. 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 And then, the nose dip. And then dito. And then dito. Dito, dito. Dito, dito. Dito. And then dito. Ayan. Diba? Ano ba? Ayan. And then, eto na siya. And magbabalik ako for my final look. That's it, guys. Eto na po ang aking Miss Chinita makeup look. Maraming salamat po sa mga nanood ng videos ko, and please like and subscribe po sa aking YouTube channel, LeizelRuiz Tutorials. See you next time, guys. Bye!